sarong bukid dyan na may langkaw na sabi yung 300 feet by 20 hectares. Para. Wala na. Wala na. Mana sa ano kang ano. Hilang sa Google mo ko no. Puti na. Ay, nabasog pati ko ay. Ini anong ano yung parte ni Manay si Roma? Ko, yun din si Roma. Ini yung darat na. Libanan yan. Kasi Hindi yun. Kuya na ito ang talabang. Ah, kalabang. Ayan po ang Bukid Isarog, mga Kamuta Vlogs. Maganda po. Kunahin mo. Tama pala si plano ko. Tama sabi mo. Sigurado. Eh, ali akong sa Bila. Siya ko sa ano, Aurora. Napakaganda po. Maganda na po ang kalsada dito. Galit sa tindi. Ayan Yung po. masakyan ganito. Ayan po Mount Isarog. Kung magigilid dagat na lang ko ay masarap nita. Pagabot niya ako naman sa may kabusaw. Hindi ka mamaalag sa checkpoint sa Delgado ko. Grabing